Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Antong. Taong 1983. Paracale, Camarines Sur. Noong mga panahong ito, palihim na nagmimina ng ginto sa ilog ang pamilya ni Antong. Walang nakakaalam sa ginagawa nilang yan dahil natatakot ang mga magulang niya na malaman ito ng iba. Nauunawa naman nila ang ibig sabihin ng mga ito, kaya hanggat maaari, hindi na nila yun pinapakialaman. Bilang panganay sa kanilang magkakapatid, siya ang katuwang palagi ng tatay niya kapag pumupunta ito ng ilog para manguha ng ginto. Bilang lamang ang araw sa isang linggo ng kanilang pagtatrabaho, gawa ng may pamahiin ang kanyang pamilya ukol dito. Ayon sa mga ito, masamang manguha ng ginto kapag araw ng Martes, Miyerkules at Sabado. Kapag kasi nataon sa mga ganoong araw, may kaakibat itong sakit na makukuha ng katawan nila o kaya naman mga hindi inaasahang aksidente. Isa yun sa kanilang mga isinaalang-alang upang hindi sila mapahamak. Di naman nakapagtataka ang pagkuha ng ganoong produkto sa lugar nila. Di man kasi sa pagmamayabang pero may mangilan-ngilan talaga doon na medyo maraming ginto. Yung malapad ngang lupa, imbis na taniman ng palay, ginawa ng malaking kuhanan ng ginto ng mga tao roon. Malayong pinagkukunan nila kung kaya't marami ang hindi nakakaalam ukol dito. Ang naging palaisipan lang noon sa kanila, ni minsan hindi niya pa nakitang magbenta ng ginto ang kanyang ama. Wala ring pinagbago ang estado ng kanilang buhay, kaya bilang anak na nasa tama ng pag-iisip, hindi niya mapigilang magtanong. Ang kaso lang, lahat ng sinasabi niya, pilit binabaliwala ng tatay niya. Yun bang parang wala itong naririnig? Kapag ka naman napapansin niya ang ganoon itong pag-uugali, halos umapoy sa galit ang kanyang kalooban. Kung nataon nga lang na kapatid niya ito, hindi malabong magkasakitan silang dalawa. Pero syempre bilang ama, nanatili pa rin doon ang kanyang respeto. Sa sandaling makita niya itong medyo irritable na, siya na mismo ang gumagawa ng paraan upang umiwas. Sa loob ng halos 3 taon, ganon at ganon ang kanyang ginawa. Para siyang alagang sunod-sunuran noon sa kanyang ama, na halos hindi makaimik sa lahat ng bagay na makikita niya. Ngunit habang tumatagal, dito na unti-unting nabubuo ang kanyang lakas ng loob. Alam niya na kapag hinayaan niya lang ito, patuloy itong magiging misteryo. At dahil dito, kinakailangan niyang humanap ng paraan para malaman ang mga lihim ng kanyang ama. Pagsapit ng taong 1983, bandang buwan ng Marso, nagpatuloy ang pangunguha nila ng ginto. Pero sa mga oras na yon, gabi na sila kung tumutungo sa ilog dahil sa mga tao roong dumaraan kapag umaga. Mag-iisang linggo ding tiniis ni Antong ang ganoong sitwasyon hanggang sa napilitan na siyang magreklamo. Isang hapon, pagkagising niya, bumungad sa kanya ang tatay niya na naghahanda na ng mga gamit nila. Pagpang-abot ng kanilang tingin, bahagya naman itong napangiti habang nagsasalita. Magkape ka na muna't maligo, Antong. 6:00 ngayon ang lakad natin. Medyo agahan natin para mas makarami. Bungad na wika nito sa kanya. Dahil sa sinabi nito, hindi na siya nagdalawang isip na sumingit ng tanong. Tay, ilang kilo ho ba ang hinahabol ninyo? Hindi ba kagabi nasa 20 gramong nakuha natin? Di nyo naman sila binenta, di ba? Tapos bakit ngayon? Nagmamadali na naman kayo. Tay, tanong lang. Sa pag-iipon na lang ba ng ginto iikot ang buhay natin? Kung kayo papayag dyan, abay ako hindi. Hanggat hindi ko alam kung ano ang pinag-iipunan ninyo, pasensya na. Pero hindi talaga ako matatahimik. Galit na sagot niya rito. Nang marinig naman ito ng tatay niya,
Agad na kumunot ang noo nito. Walang sabi-sabi, bigla itong lumapit sabay kwelyo sa kanyang damit. Inambahan din siya nito ng sapak, kaya wala siyang nagawa kundi ang mapatitig sa sahig. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang medyo kumalma na ito, napilitan itong umatras ng bahagya. Halos matagal-tagal din itong nanahimik hanggang sa magdesisyon na itong magsalita. Ayon sa kanyang ama, malalim ang kanyang rason kung bakit obligado silang kumuha ng ginto. Inaasahan din niyang darating ang puntong ito, kaya naman bago siya magsalita, hangad niyang iklaro muna kay Antong ang mga kondisyones sa sandaling malaman na niya ang lahat. Dagdag pa nito na hindi biro ang kanilang sitwasyon, kaya kinakailangan niya itong pagtuunan ng atensyon at huwag gawing katatawanan o ano paman. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, di na siya nagdalawang isip na sumang-ayon. Dahil dito agad namang nagsalita ang tatay niya ukol sa dahilan ng walang habas nilang pangunguha ng ginto. Hindi ko ginagamit ang ginto para pagyamanin ang ating pamilya. Ginagamit ko ito, anak, para buhayin ang nilalang na nagbibigay buhay sa iyong ina. Alam kong matagal mo nang alam ang tungkol sa malubhan niyang karamdaman. Hindi ka man lang ba nagtataka kung bakit parang normal siya kung tingnan? Hindi yan nagkataon, anak. Yan ang bunga ng aking pagdarasal sa nilalang na matagal ko nang kilala. Pagkasambit nito ng mga kataga, meron itong ipinakitang libretang itim. May mga tampok na bato ang pinakaprintera ng libreta, kaya nang masipat niya ito, alam niyang kakaiba ang pinaggagamitan nito. Base sa kanyang ama, naglalaman ng mga panalangin sa Panginoon niya ang bawat pahina ng libreta. Maraming henerasyon na pagpasapasahan sa karunungan sa pagbabaka sakaling darating ang panahon na makakatulong ito sa kanilang pamilya. Dagdag pa nito na ang bawat dasal ay nakatuon lamang sa pagpapagaling ng sino mang may karamdaman sa kanila. Wala itong kaugnayan sa kahit na anong kumbate, kaya naman minsan, hindi pa nila ito ginamit sa pamiminsala ng ibang tao. Mariin din itong inilahad na ang mga gintong nakukuha nila sa ilog ay ang nagsisilbi nitong pagkain upang hindi nito lisanin ang katawan ng kanyang ina. At sa tulong ng mga engkantong pinakiusapan nito sa lugar, naging posible na makakuha sila roon ng mga ginto sa mga araw na itinalaga. Pagtatapat pa nito sa kanya na marami itong hinihingian ng tulong upang hindi sila malagay sa alanganin. Mabuti na lang talaga may mga kakilala itong engkanto dahil kung nataong wala rin silang aasahan sa ilog. Baka kung nagkataon, hindi malabong sasabay sila sa karamihan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, inakala niyang nasa mabuting panig ang nilalang na nagliligtas sa kanyang ina. Subalit nang ipakita yon ng tatay niya, bigla siyang nakaramdam ng matinding takot. Taliwas sa kanyang inaasahan, ang nilalang na ito ay merong itim na sungay at mapupulang mga katawan. Binabalot din ng apoy ang kanyang mga kamay. Tapos meron itong malapad na pakpak na gawa sa kakaibang material na kahawig ang kulay sa ginto. At kahit sa pangitain niya lang ito nakita, hindi niya maipagkakailang totoo ang lahat ng yon. Matapos naman yung maipasilay sa kanya gamit ang dasal, kinausap niya ng sinsero ang kanyang ama. Maging siya man kasi, aminadong napakalayo nito sa mga nilalang na may magandang pakay sa mga tao. Kung hindi nyo rin kasi naitatanong, kahit papaano merong kaalaman itong si Antong pagdating sa mga nilalang na hindi nakikita ng mga ordinaryong mata. Nung nabubuhay pa kasi ang lolo niya, marami itong naikukwento ukol dito. Yun ang pinagbasehan niya upang magkaroon ng sapat na kaalaman pagdating sa lihim ng mundo. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, hindi niya magawang mapaamin ang tatay niya. Basta ang palagi nitong rason, mabuti ang nilalang na yon dahil tumutulong ito sa kanila. Kaya naman sa halip na makipag-argumento pa, pinili na lamang niyang manahimik
habang inilalahad ang isang babala. Ayon sa kanya, maging bihilante kapag kaharap ang nilalang na yon at huwag masyadong sunod-sunuran sa mga nais nitong mangyari. Di kasi pwedeng habang buhay sila nitong manipulahin sa pamamagitan ng paggamit sa karamdaman ng kanyang ina. Matapos naman itong marinig ng tatay niya, bigla na lamang itong tumalikod. Bago rin ito umalis, pasimple pa itong sumagot sa kanyang mga sinabi. Alam ko ang ginagawa ko, anak. Magtiwala lang kayo. Tandaan mo, lahat ng bagay na ito ay para sa nanay mo. Hinding-hindi siya kayang palitan ng kahit na sino. Kaya wala kayong karapatan na magreklamo. Buhay ko ito at gagawin ko ang gusto ko. Sana naman maintindihan mo yan. Dahil sa sinabi nito, napabuntong hininga na lamang siya habang pinagmamasdan itong nag-aayos ng kanilang mga gamit. Ilang minuto pa ang lumipas. Pagpatak naman ng 5:00 ng hapon, umalis silang dalawa ng walang imikan. Habang binabagtas nila ang daan, pasimple nilang pinakikiramdaman ang magiging akto ng bawat isa. Yun nga lang, dahil sa medyo may tampuhan pa sila, wala kahit isa sa kanila ang naglakas loob na magsalita. Hindi naglaon. Nang marating naman nila ang ilog, kanya-kanya na silang pwesto. Ginugol nila ang ilang oras dito para manguha ng ginto. Maliban sa pagdadayang, may ginamit silang simpleng makinarya na siya namang nagsasala ng ginto sa mga bato. Ang kinakailangan lang doong gawin, lagyan ito ng lupa sa itaas, tapos tunawin gamit ang tubig. Pag natunaw na ito, dadaan ito sa pinagtagpi-tagping balat ng saging para masala at mahiwalay ang mga ginto. Madaling pakinggan ang proseso, pinuno, pero napakahirap nung gawin. Idagdag mo pa ang napakadilim na paligid dahil sa gabi ang pagtatrabaho nila. Ayon pa sa kanya na wala naman doong nangyayaring kakaiba, kaya naman hindi sila roon nakakaramdam ng takot. Ang kinakailangan lang nila ritong bantayan ay yung mga ahas na posibleng lumapit. Mas nakakatakot pa kasi ang mga ito kumpara sa mga nilalang na hindi nakikita, gawa ng kaya sila nitong patayin sa loob lamang ng ilang minuto. Sa pagpapatuloy ng mga kaganapan, naging maayos naman ang lahat. Para sa kanya, isa lang itong pangkaraniwang araw hanggang sa bigla silang nakakita ng grupong paparating. Merong daladalang sulo ang mga ito at base sa kilos ng mga taong yon, patungo ito sa kanilang kinaroroonan. Nang mapansin naman ito ng tatay niya, dali-dali nitong pinatay ang lampara na kanilang dala. Ang kaso lang, huli na para rito ang lahat dahil bago pa man nila ito mapatay, nasisiguro niyang nakita na sila ng mga ito. Hindi nagtagal, pagdating nito sa pangpang ng sapa, agad sila nitong pinaahon. Galit na nagsalita ang taong kumakausap sa kanila, kaya naman napilitan silang sumunod. Kahit ano rin ang gawing rason ng tatay niya, hindi yun nakikinig. Pag-ahon naman nila sa ilog, tumambad sa kanila ang 8 kataong may mga bitbit na mahahabang patalim. Wala silang ideya kung ano ang hinahanap ng mga ito, kaya hanggat maaari nakipagtulungan sila rito. Ngunit makalipas lang ang ilang minuto, narinig nila ang taong nagsasalita na pinapalis na sila sa lugar na yon. Dagdag pa nito na wag sila roong babalik kung ayaw nilang masaktan at mapahamak. Mariing din itong inilahad na magmula sa gabing yon, pagmamay-ari na nila ang ilog na kanilang pinagkukuhanan ng ginto. Dahil sa sinabi nito, agad namang nagmakaawa ang kanyang ama. Iyak ito ng iyak habang sinasabi sa lalaki ang tungkol sa rason nila kung bakit doon sila nangunguha. Dagdag pa nito na nakahanda naman siyang makipaghati basta ang mahalaga wag sila ritong paalisin. Akala nila makukuha nila ang loob ng mga taong yon, pero sa kasamaang palad hindi ito ang nangyari.
Isang beses ko lang sasabihin ang bagay na ito. Kaya nakadepende na lamang sa inyo kung makikinig kayo o hindi. Sige na, umalis na kayo. Kung desidido talaga kayong manguha, humanap kayo ng panibagong pwesto. Matagal-tagal din namin kayong pinagmasdan ha. Hindi namin sukat akalain na gabi pala kayo nagtatrabaho. Pero hindi bale, kahit marami na ang nakuha nyo rito, makakabawi pa rin naman kami. Sagot nito sa kanila. Matapos nitong makapagsalita, agad silang hinila ng mga kasamahan nito papalayo. Kahit nasa pangpangpanoon ang kanilang mga gamit, napilitan silang umuwi upang umiwas. Habang binabagtas nila noon ang daan, ramdam niya ang matinding panghihinayang ng tatay niya. Paulit-ulit na rin itong nagsasalita ng mag-isa ukol sa kung ano ang kanilang gagawin at kung papaano pa sila makakakuha ng kanyang mga kailangan. Dahil sa mga ikinilos nito, maging siya man ay nahawa na sa ugali ng tatay niya. Sa kakaisip nila noong mag-ama, hindi nila namalayang nakabalik na pala sila sa kanilang tahanan. Dala ng pagod at pagkadismaya, natulog sila ng maraming iniisip. Hayaan mo na yan, tay. Wala din naman tayong magagawa. Bawi na lang tayo bukas. Marami pa naman ng lugar na hindi pa nahahalughog dito sa atin. Malay ninyo, mas makahanap pa tayo ng lugar na hitik sa ginto. Wika niya. Madaling sabihin yan, anak. Pero napakahirap gawin. At tama ka. Maraming lupa ang hitik sa ginto. Pero ang tanong naman, paano mo yun makukuha? Hindi madaling humingi ng permiso sa mga nilalang na naninirahan dito. Kaya yung pwesto natin napakahalaga talaga para sa akin. Alam mo ba na ang mga kaibigan kong nilalang doon ay aksidente ko lang na nakausap at nakilala? Napakalabo na nung maulit pa. Sagot naman ito sa kanya. Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi na siya nagsalita. Bukod kasi sa ayaw niya ng dagdagan ng mga alalahanin ng tatay niya, umiiwas na rin siya sa mga bagay na pwedeng pag-usapan nila. Naisip din niya na mas mainam na pag-isipan na muna ang kanilang magiging solusyon para malagpasan ang ganoong bagay. Kinabukasan pagising niya, unang bumungad sa kanya ang kanyang amang naghuhukay sa likod ng bahay. Kasama nito ang kanyang mga kapatid at base sa kanyang ina, 3:00 pa ito ng madaling araw nagsimula. Ilang ulit na rin niya itong sinubukang pigilan pero sa kasamaang palad hindi yon umubra. Dahil dito, wala siyang nagawa kundi ang hayaan ang mga ito. Nang marinig naman yon ni Antong, agad siyang lumabas para pigilan ang kanyang ama. Siya lang kasi ang makakapagpahinto nito, lalo pat sa kanilang magkakapatid, sa kanya lang ito nakikinig. Pagdating niya sa likod ng bahay, agad naman niya itong inutusang tumigil. Sigaw siya ng sigaw pero di man lang ito lumilingon na para bang wala itong naririnig na nagsasalita. Kung hindi pa siya lumapit at kinalabit ang kanyang ama, hindi pa ito titigil sa paghuhukay. Nang magkaharap na silang dalawa, dahan-dahan niya itong inalalayan papalabas ng uka. Tay, ano na naman bang iniisip mo? Akala ko ba na napag-usapan na natin ang tungkol dito? Pagpahingay mo naman kahit konti ang sarili mo, tay, para makapag-isip ka ng maayos. Marami ka pa naman sigurong inialay sa nilalang na yon. Kaya kahit papano, siguro meron pa tayong sapat na oras. Wika niya. Wala na tayong sapat na oras, anak. Bawat araw obligado ako magbigay ng alay. Kapag wala akong naibigay, 3 araw lang patay na ang nanay mo. Sa tingin mo ba, kung hindi ako kikilos ngayon, may magagawa kayo? Di ba wala? Kaya mas maganda hayaan nyo na lang muna ako. Nang marinig niya ang sinabi ng kanyang ama, nakaramdam siya ng panlulumo at lungkot. Bilang anak kasi, napakahirap na masilayan sa ganoong sitwasyon ng kanyang mga magulang. Marami siyang naiisip na gawin, pero lahat yun parang walang katuturan.
Makalipas pa ang ilang oras, kahit papano kumalma na ang tatay niya at mga kapatid niya. Bahagya itong nagpahinga sa gilid ng uka, indikasyon na wala itong nakitang linya ng ginto sa lugar. Hindi man yun nagsasalita, ramdam niya ang matinding pasanin na dinadala nito. Sa sobrang problemado ng tatay niya, 2 araw itong hindi nakatulog. Makailang ulit din itong sinubukang puntahan ang ilog na dati nilang pinagkukuhanan, ngunit nabigo pa rin siya. At ang naging kapalit ng kanyang kapangasan ay ang pagtatamo niya ng maraming saksak sa katawan. Ayon kay Antong, umuwi ito sa kanila sa kasagsagan ng gabi na halos maligo na ito sa dugo. Akala nga niya mamamatay na ito. Mabuti na lang nakayanan nitong indahin ang lahat ng pinsala nito sa katawan. Dahil sa pangyayari, personal siyang pumunta sa bahay ng mga taong naabala ng tatay niya para humingi ng tawad. Hinarap naman siya ng mga ito, subalit hindi na ito nagsalita pa ng kahit na ano. Basta binalaan siya nito na sa oras na bumalik pa roon ang tatay niya, hindi lang buhay nito ang mawawala. May posibilidad na madamay ang kanilang pamilya, depende sa maibibigay nitong pinsala. Nang marinig naman ni Antong ang sinabi nito, di na siya umimik. Sa halip ang ginawa niya, umuwi sa kanila habang pinag-iisipan ang mga nangyayari. Maigi rin niyang pinag-isipan ang gagawin niya sa kanyang ama, ngunit sa kasamaang palad, hindi man lang siya nagkaroon ng ideya. Ang tanging nasa isip niya noon, na para matapos na ang lahat, kinakailangan nilang lumipat ng lugar. Ang kaso lang, hindi naman niya mawari kung saan sila pupunta. Dumaan pa ang mga araw, nagpatuloy ang paghahanap nito ng ginto. Kung saan-saan na rin yun gumawa ng uka, ngunit sa kasamaang palad naging bigo ito. 1 linggo pa ang lumipas, binalot sila ng matinding problema dahil sa napansin nila ang unti-unting panghihina ng kanilang ina. Mabilis din itong nangayayat at sa loob lamang ng maikling panahon, bumalik ito sa pagkaratay sa kanyang higaan. Walang patid na rin itong umuubo, dahilan para hindi na nila ito makausap ng maayos. Sa isip-isip niya noon, tinatanggap na ito ng tatay niya, ngunit lingid sa kanyang kaalaman, meron pa pala itong alas na ilang araw na rin itong pinag-iisipan kung gagawin niya ba o hindi. Kalaunan, nang makapagdesisyon na ang kanyang ama, dito na siya nito kinausap ng pribado. Sa abot ng kanyang pagkakatanda, gabi noon nang magkausap sila ng walang kasamang iba. Antong, mukhang wala na talaga akong pagpipilian. Ito na lang ang paraan para maligtas ko ang nanay mo. Sana pag nawala na ako sa inyo, alagaan mo siya at huwag na huwag ninyong pababayaan. Yan lang ang hiling ko, Antong. Kaya sana masunod yung magkakapatid. Bungad na wika nito sa kanya. Ha? Bakit ay? Ano ho bang gagawin ninyo? Sabihin niyo ho kung meron akong maitutulong. Hinding-hindi ko ho kayo iiwanan. Sagot naman niya rito. Subalit nang marinig ito ng kanyang ama, hindi na ito umimik. Ang ginawa nito, pumasok na sa kanyang silid nang walang kahit na anong sinasabi. Sa paglalim naman ng gabi, naiwan siyang nag-iisa sa labas ng bahay nila. Napakalayo ng iniisip niya noon, animoy meron siyang nararamdamang hindi kayang maipaliwanag. Hindi nagtagal, pagtungtong ng 11:00 ng gabi, minabuti na niyang pumasok. Wala na siyang iniisip noong mga sandaling yon hanggang sa may nakita siyang tao na nakatayo sa labas ng kusina nila. Nanlilisik ang mga mata nito habang kaharap nito ang isang nilalang na nakalutang sa ere. Paglalarawan niya sa nilalang na yon, binabalot ng asul na usok ang kalahati ng katawan nito, tapos meron itong mahabang buhok. Kasing itim din ng uling ang balat nito, kaya siguradong sigurado siya na hindi yon tao. Sa ibabaw ng ulo ng nilalang na yon,
Merong mga nakalutang na mga bagay na hindi niya mawari kung ano. Basta yung iba rito, mga insektong nakadikit sa bato, tapos mga galamay ng kung anong hayop. May mga nakikita rin siyang mga balahibong nagliliwanag na pinagdududahan niyang nagtataglay ng kapangyarihan. Matapos naman niya itong masilayan, nakita niya ang nilalang na yon na kumuha ng isang bagay na nakalutang sa ibabaw ng ulo nito. Isang itim na batong may butas sa gitna ang nakuha nito, na dali-dali naman itong pinakain sa taong hindi niya naaaninag ang muka. At sa isang iglap, ang taong lumunok ng batong yon, dahan-dahang nagpalit ng anyo. Saksi ang dalawa niyang mata kung papaano umusli ang matatalas nitong buto sa likod. Yung kamao naman ito, unti-unting naagnas hanggang sa naging buto na lamang ito. Bumaba rin ang panga ng nilalang at tinubuan ng napakaraming mga pangil. Pagkatapos, dahil sa mga tinik na umusli sa likod nito, biglang bumaliko ang katawan nito. Hindi na yun makalakad ng tuwid, kaya para makausad, gumapang yon na parang aso. Habang binabagtas ng nilalang ang daan papalayo, kitang-kita niya ang laway nitong naiiwan sa lugar kung saan yon dumaraan. Maya-maya pa, nang tuluyan na itong mawala, napabuntong hininga lang naman siya habang nananatiling nagtatago sa ilalim ng bintanang pinagdudungawan niya. Habang ginagawa niya ito, inakala niya na ang nilalang na nakita niya ay naligaw lamang sa kanilang lugar, pero nagkamali siya. Dahil pagpasok niya sa loob ng silid ng tatay niya, wala siya roong nakita kundi ang nanay niyang nakaratay. Sa tabi ng papag ng kanyang ina, naroon ang mga damit ng tatay niya, kalakip ng isang lumang papel na naglalaman ng liham. Anak, pasensya na kayo ha, pero kailangan ko itong gawin. Sa ngayon wala na talaga tayong pagpipilian. Hindi ko pwedeng isakripisyo ang iyong ina, kaya ako na ang kikilos. Bantayan mo ang iyong mga kapatid. Hanggat kontrolado ko pa ang aking katawan, pipilitin kong gawin ang lahat upang mailigtas kayo at mabigyan ng magandang buhay. Bukas gumising ka ng madaling araw. Hintayin mo ako sa labas. Matapos niyang mabasa ang liham na nakita niya, tumulo lang naman ang luha niya. Hindi niya maisip noon na ang tao palang pinagmasdan niyang nagpapalit ng anyo ay ang sarili niyang ama. Napakasakit nito para sa kanya, ngunit aminado siyang wala na rin siyang magagawa. Makalipas pa ang ilang minuto, nang medyo humupa na ang tensyon, dali-dali naman siyang sumilip sa bintana na nasa labas ng kwarto para hintayin ang kanyang ama. Buong magdamag siya roong nagmasid hanggang sa sumapit ang 4:00 ng madaling araw. Akala niya hindi na ito darating, kaya naman nagpasya na siyang pumasok sa loob ng kanyang kwarto. Ang kaso lang, nang akmang isasara na niya ang bintana, may nakita siyang gumagapang sa may bandang likod nila, malapit sa bakuran. Pagtitig niya rito, nakita niya ang nilalang na paika-ikang gumagapang. Paglapit naman ito sa liwanag, bumungad sa kanya ang katawan nito na naliligo sa sarili nitong dugo. Tingin ang tingin din yun sa paligid, animoy meron itong hinahanap. Pagsilay naman niya rito, hindi niya maiwasang makaramdam ng takot, ngunit sa kabila nito, naglakas loob siyang lumabas. Di man sigurado, malakas ang kanyang kutob na ang nilalang na nakikita niya ay ang sarili niyang ama. Walang sabi-sabi, agad niyang binuksan ang pinto, dahilan para maagaw niya ang atensyon nito. Nang masipat naman siya ng nilalang, lumapit ito sa kanya sabay luwa ng ilang piraso ng ginto na halos kasing laki ng gakamaong bato. Matapos itong gawin ng nilalang, tumitig ito sa kanya habang hirap na hirap sa pagwiwika. Anak, gamitin niyo ito para makapagbagong buhay. Nabawi ko na ang karamdaman ng nanay mo. Kaya ilang araw mula ngayon,
Magaling na siya. Konting pabor lang, anak. Kapag maayos na ang kalagayan niya, lumipat na kayo ng lugar. Huwag niyo nang hintayin na malaman ng mga kababaryo natin ang tungkol sa pagkamatay ng mga taong umagaw sa ilog. Bibigyan ko kayo ng 1 linggo para makapaghanda. Pagkasambit naman ito ng mga kataga, hindi na ito nagdalawang isip na umalis. Kahit nagsasalita pa siya noong mga sandaling yon, agad itong kumaripas ng takbo na para bang meron yung iniiwasan. Sa pagkawala naman ito, napasilay lang naman siya sa kakahuyan habang umiiyak. Gayunpaman, kahit durog na ang kanyang puso, pinili niyang maging matatag alang-alang sa kanyang pamilya. Duman pa ang mga araw, alinsunod sa napagkasunduan nila, naghanda na siya para umalis. Kalahati ng ginto ipinagbili niya, habang ang natira naman, tinago niya upang may mahugot sila kung sakali mang kapusin sila sa paghahanap ng bagong mapagtitirhan. Pagtungtong naman ang araw ng Biyernes, hindi na siya pumayag na maabutan pa sila roon ng Sabado. Marami man ang naging katanungan ng kanilang mga kababaryo, hindi niya na ito pinagtuunan ng pansin dahil sa mga panahong yun, ang tanging nasa isip na lamang niya ay ang makaalis sila sa lugar na yon. Paglisa naman nila rito, naglakbay sila ng ilang milya hanggang sa maramdaman nilang napakalayo na nila. Hindi nagtagal, nang makahanap na sila ng lugar kung saan sila titira, dito na siya unti-unting nakaramdam ng katahimikan sa kanyang sarili. Alam niya kasi na kailan may hindi na sila babalik, kaya lahat ng mga naranasan nila, pinili niyang unti-unting ilibing sa limot. Ayon pa kay Antong Pinuno, na kahit hindi man ganong katindi ang kanyang mga karanasan, naniniwala siyang ibang pakiramdam kapag ikaw na mismong nakasaksi at nakaranas. Magpahanggang ngayon kasi, bitbit niya pa ang takot noong minsan niyang makita ang tatay niya na nakipagkasundo sa nilalang na kumakain ng ginto.